Alam niyo mga kababayan, habang binabagyo po ang ating bansa, habang may mga kababayan tayo na nakakaranas po ng hirap dahil po sa sunod-sunod na bagyo na nararanasan po ng bansa natin. At habang ang ating gobyerno, ang Pangulo at ang mga taong tumutulong sa gobyerno ay busy, nag-exert ng effort at nagbibigay ng panahon para tumulong sa ating mga kababayan. Meron pong mga ganitong tao na nagtataguna nga pero ang inaatupag pa ay yung uh, ikasisira po ng bansa natin o ng ating Pangulo sa ibang bansa. Pakinggan po natin ang sinabi ni Harry Roque at ating pong sagutin. So, ayaw na ayaw ng mga conservatives uh, sa Amerika ang paggamit ng droga. Of course, di pa naman napapatunayan na gumagamit ng pinagbabawal na droga ang PBBM. Pero hanggang ngayon, Nandiyan ang mga impormasyon, nandiyan ang video, nandiyan ang mga larawan na mayroong powdery white substance, nandiyan yung abutan ng powdery white substance na nangyari, na nakita natin sa lahat, walang denial. So alam ko, nasa isip na unit Trump. Naku, could this uh, um, Marcus be a drug user? Narinig niyo mga kababayan, kunwari nagtatanong, pero ganun pa rin po, lagi na lamang pong ganun ang gusto nilang ipunto. Hindi pa rin tapos yung issue na yan, paulit-ulit. Yung nga pong strategy nila na kapag pinaulit-ulit nilang isang bagay, kahit hindi totoo, nagmumukha po itong totoo sa mata at pandinig ng mga tao. Lalo lalo na sa mga naniniwala sa kanila. Yung abutan ng powdery substance, na ipaliwanag ko na po yun sa inyo, yung pong uh, isang event kung saan may inabot po kay PBBM, yung po ay PIN. Pinakita ko naman po sa inyo yung malapit na nakuha, pin po iyon, no? Sa palagi ko yun yung tunutukin ni Harry Roque at hanggang ngayon yun pa rin yung kanilang binabanggit, pati yung mga video. Tapos pati yung pagkapanalo ni Trump or si Trump, e eh, gusto pa nilang idamay mga kababayan. Yung pong inaatupag ng taong ito. Nagtatago na nga po siya at hindi na nga siya nakakatulong sa bansa sa mga kababayan natin na nangangailangan ng tulong ang inaatupag pa niya ay yung mga bagay na maaring kasira ng ating pangulo at ng ating bansa ang ating imahe bilang isang bansa at mga Pilipino sa international community yun po ang inaatupag ni Harry Roque eto pa po pakinggan pa po natin yung isa dahil malapit nga ang dating presidente Duterte kay Trump anong ibig sabihin nito sa administrasyon ni PBBM well sorry na lang sa si PBBM ang pinakamalaking loser sa pagkapanalo ni Trump si PBBM. So sinabi niya na biggest loser daw po si PBBM sa pagkapanalo ni, ni Donald Trump. Napakalaking kalokohan po niyan. Unang-una, ano pong kinalaman ni PBBM sa election sa Amerika? Ang sinabi, may napanood po akong video, sinabi ni Trump, yung relasyon daw po ng Amerika at ng Pilipinas noong nakaraang administration ay hindi maganda. Makikita niya yung video niyan. Pero ngayon, nakikita niya na mag i ito. So, yung po yung gustong itanim nila eh, sa utak ng mga tao na ang gusto ni Trump ay yung idol nila, yung dating Pangulong Duterte at hindi si PBBM. Kaya naman, binabanggit pa pati yung pulburon at uh, sinasabi nila ngayon na biggest loser daw po si PBBM. Una sa lahat, nanalo na po si PBBM sa pagkapangulo. Siya po ang pangulo ngayon. At kung sino man ang mga totoong natalo dito, mga DDS yon mga kababayan. Mga DDS na Naging bitter, naging ampalaya at naiingit at sa tingin ko kinakabahan, natatakot dahil yung kanilang mga iniidolo ay maraming kasong kinakaharap na malamang sa malamang ay magkakaroon po ng guilty conviction. Yun po yung nakikita ko dyan. Sa totoo lang, kami mga kakamping kami po yung natalo noong 2022. Pero after ng 2022 election, mukhang ang totoong natalo po ay ang mga DDS dahil sila po yung bitter ngayon at puro hinanakit sa puso at walang inatupag kundi ang magreklamo, magcriticize, wala nang nakitang maganda, walang inatupag kundi yung mga bagay-bagay na maaring ikasira ng imahe ng bansa natin at nating mga Pilipino at imahe ng Pangulo. Yan po ang inaatupag nila ngayon mga kababayan. Habang ginagawa nila yan, ang Pangulo po na lagi nilang tinitira laging target ng kanilang mga negative na komento at mga pahayag ay ang po nagtatrabaho, hindi umiimik, hindi pumapatol, wala kahit anong salitang sinasabi laban sa kanila bagkos nagtatrabaho. Dahil meron pong kailangang trabahuhin at meron pong kailangang bigyan ng pansin at yun nga pong sunod-sunod na bagyo na naranasan ng ating bansa. Kamakailan, Christine, Marse, tapos nakalimutan ko pa yung isang pangalan ng isang bagyo. Kaya nga po hindi nakadalo ng APEC Summit o hindi makakadalo ang pangulo ng APEC Summit dahil kailangan po niyang asikasuhin ang dapat asikasuhin dito sa bansa natin. Tapos anong ginawa ng mga DDS? Minalain pa nila. Ginawa ng kwento na kaya ayaw daw dumalo sa APEC ay dahil meron daw pong drug test doon. Hindi po totoo yun. Ang hirap sa mga DDS. Kapag po dumalo ang presidente, sasabihin nila gala ng gala, travel ng travel. Pero kapag naandito at mas binigyan ng focus at uh, binigyan ng importansya ang pangailangan or suliranin dito sa bansa dahil sa bagyo, sasabihin naman nila takot sa drug test. Ganyan po ang takbo ng utak ng mga DDS. Sa totoo lang, nakakasama na po talaga ng loob at nakakapikon ang pinagkagagawa ng mga ito. Harry Roque, nagtatago ka na nga ang inaatupag mo pa ay mga negative at mga bagay na maaaring kasira ng imahe ng bansa natin, nating mga Pilipino, at ng ating Pangulo. Yan ang inaatupag mo. Kaya ako bilang kakamping, sobrang thankful ako dahil kami po, kahit po kami nabigo noong 2022, andyan kami, nakasuporta sa Pangulo, sa gobyerno, lalo lalo na sa panahon ngayon na maraming nangangailangan tayong mga kababayan ng tulong. Ayon po, ibabahagi ko sa inyo, after po ng Christine, eto naman po sa kagayan yung mga naapektuhan ng mga bagong bagyo. Naandyan po ang mga kakamping, ang volunteers na Atty. Lenny at ang angat buhay tumutulong po sa ating pamahalaan para maibsan ang nararanasang hirap ng ating mga kababayan na naapektuhan ng mga bagyo. Pero ano pong ginagawa ng mga DDS na ito? Yan, ng kapo ni Lahara Roque. Puro kuda ng negative sa social media paulit-ulit na mga bagay na hindi naman nila napatunayan, paulit-ulit nila sinasabi, at sa akin pong palagay, malisyoso na po ang ginagawa nila. At kung pwede sana tayong manawagan sa Pangulo at sa gobyerno, baka naman pwede nyo na pong aksyonan ang pinagagawa ng mga ito. Dahil hindi na po talaga sila nakakatulong, ay nagiging parte pa sila ng problema. Mga kababayan, kami po, ako po personally sumusuporta sa Pangulo, sa gobyerno, kahit po ako'y kakamping, kahit po kami natalo. Pero sasama po ng matindi ang loob ko, sasama po talaga ang loob ko kapag may nalaman ako ng na mga loyalist at supporter ng Pangulo na magiging daan para maluklok ang mga taong sinusuportahan ng mga ito na nagpapabagsak sa Pangulo. Tandaan nyo, kami po ay sumusuporta sa Pangulo. So sana naman po maging matalino kayo sa pagpili. Baka naman po pumili pa kayo ng na mga nagbabalat kayo at mga nagiging balimbing at mga nagpapanggap. Then later on, pag nailuklok nyo na sila, sila pala ang magiging balakid sa mga plano at sa mga gustong mangyari ng ating gobyerno at sa pagtutulungan ng mga taong totoong concern, makabayan, makapilipino na totoong nagmamahal sa bansa natin. So sana po, wag niyo na pong bigyan ng pagkakataon, especially sa mga loyalists at sa mga original supporters nila PBBM. Baka naman po magkamali pa kayo nang mailuklok niyo pa ang mga kaalyado at alipores sa mga taong sinusuportahan ng mga ito. Ng mga taong humihila pababa sa Pangulo. Talaga pong sasama ang loob ko po, no? Kasi nandito na kami, sumusuporta kami. Tapos kayo ay eh, susuporta pala don sa mga taong kinakalaban or uh, pinababagsak si PBBM. So sana po maging matalino kayo kasi nakakapagod po. Nakakapagod pong lumaban sa kubol ng mga ito. yun lamang mga kababayan, sana po malike niyo ang video natin at makapagkomento kayo, makapagbigay kayo ng inyong opinyon. At uh, magkita kita po tayo sa susunod kong video. Salamat po.